banner story sa kanilang napakagandang mga pagpapakita so far. Nandiyan din po of course ang matagumpay na pagbabalik ng NBA and of course ang sinasabi nating PGA Championship na mamaya ay kakamustahin natin. Alam ko kanina ang lumalamang yung si Hao Tong Lee at si Jason Day. So mamaya po titingnan natin kung ano nangyayari dyan. Yung mga mahihilig sa golf. Pero tuloy-tuloy po ang ating pakikibaka. Sana po kayo ay patuloy na sa mabuting kalagayan. Ika nga, huwag po tayong susuko. At yan po ang magiging tema ng ating programa sa susunod na 2 oras ngayong araw pong ito. Ang mga kwento ng tagumpay at mga aral na pwede nating mapulot mula sa tagumpay ng isang mama na talagang nagbigay po ng karangalan sa ating bansa. Ang bowling legend, Rafael Paeng Nepomuceno, mamaya po in our second hour sa power guests natin, ang ating feature sa Bowling Hall of Famer na si Paeng Nepomuceno. Mamaya rin po, makakausap naman natin ang mga kwento naman ng pagpupursige. Ito po yung paghahanap ng tagumpay para sa koponan niya at yung pong kanilang ginagawa mga plano. Makakasama po natin mamaya rin ang UP Fighting Maroons head coach, si Coach Bo Perasol sa ating second hour, mga around 9 o'clock po yan. Abangan nyo yan. Coach Bo Perasol, pag-uusapan niya yung nakikita natin at nababasa po nating mga build-up ng UP patungo sa susunod na season. Sana iba tuloy ang season ng UAAP. And of course, tuloy-tuloy po ang ating kwento ng pagkilala sa sarili. Ang kwento ng pagtanggap ng mga kamalian. At ang ating pong itatampok, walang iba kung hindi ang The Beast, Calvin Abueva. Ang kanyang mahirap at paminsan-minsan ay alanganing paglalakbay patungo sa pagbabalik sa PBA. Atin pong makakausap siya, si Calvin Abueva at ang kanyang mga daing at ang kanyang mga natutunang leksyon sa kanyang mahigit na 1 taon na pagkakasuspinde. Mamaya rin po, mga kaibigan, very, very fortunate tayo na makakasama natin si Dr. Tony Liachon, ang isang public health expert at atin pong pag-uusapan ang sports-specific COVID questions ninyo. Mga tanong po, hindi lamang tungkol sa nangyayari sa ating kapaligiran na ngayon pong pandemya, kung hindi yung mga tanong tungkol mismo sa sports. Yan po ang ating pag-uusapan kasama si Doc Tony Liachon. So ang dami po ang dami nating mga paksa ngayong araw po ito. So tutok lamang dito po sa Power and Play. Pero ang ating uunahin siyempre, ang ating pulso ng bayan na lagi nating ginagawa dito po sa ating palatuntunan. Ano po ang ating pupulsuhan ngayon? Ito pong tanong na to. Dahil mamaya makakasama natin siya. Ang tanong po ng aming sa pulso ng bayan ngayon, dapat na bang paglaruin si Calvin Abueva sa oras na magbalik ang PBA? Again, yan po ang ating katanungan. Dapat na bang paglaruin si Calvin Abueva sa oras na magbalik na rin ang PBA? Kung gusto niyo pong makilahok at magbigay ng inyong komentaryo sa ating Pulso ng Bayan, mag-text lamang sa aming hotline 0949-691-4956. Ulitin ko yan 0949-691-4956. At mag-post po sa aming Facebook page, Power and Play with Noli Iyala, o di kaya sa Radyo 5 92.3 News FM. Tungkol kay Calvin Abueva yan pwede na ba siyang magbalik? Siya nga pala doon po sa mga nag-aabang ng ating Power and Play Pajak program, well, alam niyo po, medyo nagkakahirapan lang tayo sa supply ngayon ng ating bisikleta, pero tuloy-tuloy po naming binabasa ang inyong mga post at magbibigay po kami ng announcement as soon as muli nating makukuha ang ating mga bisikletang ipamimigay sa ating mga kababayan. Pero kami po, gusto lang namin magpasalamat sa lahat po na sumuporta sa ating programang pagbangon at yung pong padyak nating programa. Ito po ay gusto natin magpasalamat sa Big Boss Cement, Cherry Loom, Joyride at Happy Move, ang Lasal Green Hills Batch 80, Mr. Arben Santos at ang Cinnabon,
si Judge Monique Kisumbing Ignacio, Dr. Ernesto Bani Mendoza, si Mr. Cesar Campos Jr., Mr. Larry Lebron, Mr. Ramon Torres, si Mr. Sebi Oliva at si Mr. Paul Alejandrino. Maraming salamat po sa inyong pong tulong sa ating padyak para sa pagbangon bisikleta alay sa inyo ang aming pong Give Back project dito po sa Power and Play. Maraming salamat po muli. Yan po ang mga nabigyan na natin ng mga bisikleta. Ito pong nakaraang Hulyo at ating pong sinisikap na tuloy-tuloy po at ang ating pamimigay ng mga bisikleta. Lalong-lalo na ngayon na talaga namang hirap na hirap po ang ating mga kababayan sa paghahanap ng kanilang sasakyan ngayon pong panahon ng pandemya. Alright, at this point, panahon na po para magpasok tayo ng mga espesyal na panauhin to open up our show ngayon pong Sabado ng umaga. Lagi po natin itong ginagawa, dito po sa ating bagong pagsisimula. Ito po tinatawag nating Fast Take on Power and Play. Ang ating pong makakasama ngayon, mga kababaihan naman. Nung nakaraan, puro mga veteranong journalist. Ngayon naman, ang ating mga hinahangaang sports courtside reporters and of course sportscasters in their own right. Ang ating po mga kasama ngayon, walang iba kundi ang mga paborito nyo po sa ESPN5, si Carla Lizardo at si Mara Aquino. Magandang umaga. Good morning, Carla and Mara. Magandang umaga po. Salamat. Thank you for waking up. Alam ko naman na napakahirap. Lalong-lalo na pag mga ganitong panahon, Sabado ng umaga, ang sarap matulog lang na medyo matagal-tagal. Thank you for joining us today, Carla and Mara. Thanks for Thank you for having us. Nakaka-excite rin na makipagkwentuhan about sports after Oo nga eh. Ang tagal na nating... It's been a while. I worked with you, Mara. Carla, I was with you during the Southeast Asian Games. Yes. At nakita-kita tayo doon. So it's really, minsan nakakamiss yung mga kagrupo at industriya natin dyan sa pagdating sa sports. But, kanina narinig nyo yung aming opening. Ang isa sa mga pinupulsuhan namin ngayong araw na ito ay yung Calvin Abueva story. Alam naman natin, napakatagal na nito. It's been 14 months actually since he was suspended. June 4 was his suspension last year, and it's been 14 months. Let me just get your take tungkol dyan. Sa tingin niyo ba, panahon na para magbalik si Calvin Abueva? I'll begin with you first, Carla. I'm a very big fan of Calvin. Obviously not a fan sa mga insidenteng nangyari that led to his suspension. Pero as you mentioned, Com, it's been more than a year. So I actually agree na sana makabalik na si Calvin pag-resume ng PBA. I know that he's already complied. I'm not too sure about every single consideration na binigay ni Com Willie. Pero kung nagawa niya na itong lahat, and I know that he's been very active as well with his social outreach program and bettering himself. So personally, I think na sana makabalik na. I think that he should come back already. Mara, you've covered Calvin. He's a fun guy outside of the court, obviously, but he's a different animal. Ika nga, sa loob ng court. What do you think? Inside the court. Yeah, I've known Calvin. Na-cover ko siya sa NCAA nung San Sebastian pa siya. So I've been covering him since 2012. For about 8 years ko na siyang kilala. Totoo yan, iba siya inside the court, iba rin siya outside the court. May mga nakita tayong mga ugali niya inside the court na hindi ko yan na-witness outside the court. Magalang siya. Sa mga babae, mabait siya. Pero hindi excusable naman talaga yung mga ginawa niya inside the court. At nagkaroon na siya ng consequences doon. He's sorry, 14 months na nga katulad ng sinabi niyo. And kung pinapakita naman ng tao that they're sorry and gumagawa sila ng hakbang para magkaroon sila ng second chance, I think it should be given. I think it's about time na makabalik na siya. And very vocal naman siya and public about kung gaano ka-sorry siya at yung mga ginagawa niya para matama yung kanyang mga maling ginawa. I guess, pwede naman siya in probation na kailangan walang gantong ugali or walang gantong ipapakita for this long. And then, like in work naman, may ganun din naman eh. So, in terms of kung babalik nga ba siya, I think so. I think it's about time that he's given a second chance. Everybody deserves a second chance as long as they show kung paano sila ka-sorry dun sa ginawa nila. Alam mo, bagong punto yan, yung sinasabi mong probation. That is something new, and I think it's a very good point.
And I think the PBA should really consider this. Hindi lamang para sa mga fans na talaga namang inip na, but also for Calvin. Nakausap nga natin siya. And, ang dami niya talagang pagbabago nangyari sa kanyang buhay. But tingnan natin, abangan natin yung kwentong yan as it develops. In the meantime, ito na ha. Ito yung aming tinatawag dito, ladies, na fast take. Fast take is we give you a minute para sagutin ang mga issue, topic na aming ibabato sa inyo at komentaryo ninyo. And feel free. Ito nga, sabi natin, walang mali, walang tama. Bato-bato sa langit, tamaan, huwag nagagalit. Lalong-lalo na huwag bibigyan ng fine ng kung sino man ang pwede magbigay ng fine. Okay? Okay, so are you ready? Ready na kayo? Yes. Okay, let's begin with Fast Take. Ito pa ang una nating topic. Makaka-apekto ba sa mga laro ng PBA ang kawalan ng fans sa venue? Alam naman natin yan na yan na ang maaari maging new normal na maglalaro sila katulad ng NBA, walang fans na manonood. Will this affect the game, the play itself? I'll begin with you, Mara. You have 1 minute. Go. I think, yes, makaka-apekto. Kasi can you imagine having a championship na walang cheer, walang mga cheer yung tao? Nakakadagdag, even in the gladiator days, nakakadagdag yung energy ng mga tao. So I think one way they'll be affected is yung hustle nila, kung gaano sila ka-aggressive sa kanilang play. Kasi lahat naman ng performer, kung empty yung crowd, iba rin yung energy na mabibigay sa'yo, iba rin yung mindset mo, iba rin yung performance output na maibibigay mo. So kailangan, I guess, ng conditioning, na i-condition na hindi to practice. Real game to. May mga nanonood, kahit wala sila sa venue, may mga nanonood behind the screen. So it will be affected, I guess, in terms of the energy and yung hustle na maibibigay nila. So I think that's one way. Iba kasi yung pakiramdam, even as courtside reporters, pag may mga nag-cheer, may mga sumisigaw, and yun nga, ini-imagine ko, paano nga magkakaroon, how's the championship gonna be like kung walang crowd na mag-cheer sa'yo, lalo na yung mga fans. Alam naman natin kung paano yung mga fans ng Barangay Ginebra, for example. So I think that's gonna have a big impact. Time na Sakto yun sa'yo, sakto. And of course, Barangay Ginebra, that's crowd favorite. Sabi nga ng Coach Yang Giao, ang pinaka-maapektuhan daw Barangay Ginebra. But what is your take, Carla? Maapektuhan ba ang mga laro ng PBA dahil walang fans sa venue? Carla, you have 1 minute. Go! Tutuloy ko yung sinabi ni Mara. Yes, definitely makaka-apekto yung kawalan ng fans sa venue sa mga PBA games. Tulad nga ng mga Manila Clasico games, iba talaga yung ambiance when it comes to these big matchups kasi punong-puno yung arena. And as a courtside reporter, kahit ako nanginginig kasi nga ramdam na ramdam ko yung energy ng mga fans. And I've been an athlete as well. Iba talaga yung feeling pag maraming nanonood, iba yung drive. So for the players, there will definitely be an impact. Pero, syempre, panahon ng pandemya, it's better to be safe than sorry. So, tiis-tiis na muna tayong lahat. And actually, excited ako to see how creative the fans will be when it comes to expressing their support kahit virtually. Kasi nga sa NBA, nakikita natin yung virtual fans. I don't know kung may magagawa tayong ganyan sa PBA, but I'm hoping that there will be some kind of technological innovation na para makapunta pa rin yung mga fans sa PBA even if not physically. Interesting dahil alam naman natin yung NBA experiment sa kanilang tinatawag na bubble has been very successful at sabi nga ni Mr. Fred Uytengsu, dapat tularan natin yung mga bagay na magaganda na nakikita natin ngayon lalong-lalo na mula sa NBA. All right, this is our second issue or topic for the day. Ang tanong, anong bagay para sa inyo? Pinag-uusapan din naman natin ng NBA. Anong bagay para sa inyo ang pinaka-impressive sa NBA restart? I'll give you 1 minute, Carla. Your take. Go! Sobrang impressive lahat ng nasa loob ng NBA bubble. I think the most impressive thing is how it's been weeks now. The games are in full swing, pero wala pa rin nagpo-positive. They've been able to implement the proper health measures in that bubble. Parang napatunayan ng NBA that social distancing, wearing masks, and constant testing does work. Kasi nga, ilang players ang nandun? Around 350, and then a ton of other people. So I think it's amazing na ilang weeks na ngayon nakalipas at constantly they're still testing negative. And also,
impressive rin yung pag-incorporate nila ng social justice messages. So I think that it's really a way for them to show that they're not just gonna shut up and dribble. Very, very prominent siya when it comes to their player interviews, sa jerseys nila, sa courts. I think that's one of the most impressive things as well na ginagawa ng NBA. Playing for a cause. Very interesting. And that particular experiment is $150 million experiment. So hindi yan madali. And kaya naman kahit papano, they're bringing in the results. So truly, yung mga sinabi mo, Carla, are things na magandang tularan at talagang nakaka-impress, no? Alright. Again, ang tanong, Mara, is anong bagay para sa iyo ang pinaka-impressive sa NBA restart? You have 1 minute. One minute. Yung entire bubble itself, napakahirap mag-manage ng, like you said, Carla, mga 350 plus yung mga staff pa, and they keep them sane, they keep them healthy. There's a first test, there's a second test. Tapos kung mapapanood yung mga video, they go fishing. Parang nakakatuwa na they're working, pero nakabakasyon din sila to keep their mindset healthy also. May sarili silang chef to make sure na okay yung pagkain nila, each team, at meron silang 24-hour kitchen. Tapos nakakatuwa din doon yung meron silang snitch hotline. So kung meron mga player na nilalabag yung batas, yung mga bawal, may snitch hotline sila, hindi ko alam kung may nag-snitch na doon. I think that's really interesting also. And yung format in itself, ako impressive sa akin na yung Raptors. Yay! They're doing well. They beat the Lakers. Raptors fan kasi ako. So, yung entire bubble itself, sana magawa ng PBA Enchanted Kingdom naman tayo. magandang suggestion yan. Ha? Nakikinig si Commissioner Willie Marcel yan. Baka nga magawa natin sa Enchanted Kingdom yan. Paborito pa naman ni Com Willie yan, yung Enchanted Kingdom. Alright. Yung rides kasama yung rides. Ako, ang most impressive has been so far the games. I'm actually very impressed with the way they're playing. Akala ko mas maraming kalawang, pero hindi. They're really playing quite well sa NBA restart. Balik tayo dito sa Pilipinas. At ito ang ating ikatlong topic for the day. Third and final topic, Mara, sang-ayon ba kayo sa sinabi ni Coach Franz Pumaren na out of control na ang college recruitment wars? Alam naman natin ang mga nangyayari ngayon sa collegiate leagues. Palipat-lipat na mga players. Maraming pumunta sa UP, nagpunta sa UE, nagpunta sa Lasal. Is it getting out of hand? You have 1 minute, Mara. Go! Out of control, I think, hindi naman siya completely out of control. I think just like in jobs, may karapatan din pumili yung mga players kung saan sila dapat pumunta. Pero sana, pina-follow yung allowance na dapat ibigay. I mean, they say nga na it's between 8 to 10,000. Sana pina-follow yun para yung second consideration, yung titignan nila kung pantay-pantay lahat ng mga school is, kamusta yung basketball program na binibigay nila? Kamusta ba yung school? So, sana ganon, pero yung mga sana at dapat, minsan talaga hindi natutupad. Pero iniisip ko na lang in a sense na para tong trabaho, na dapat, okay, ito yung sweldo mo, pero titignan mo rin, ito ba makakabuti sa akin? At ito mga bata pa yung mga players natin. So, this is part of the decision making, part of their word, na sinasabi nila, magsasign up ako sa'yo, pero bibitaw sila. So, it's shaping their future, their decision making, at they follow the consequences, they face it afterwards na lang. Perfect. Excellent. Good take. Alam naman natin na marami dyan. At yan ang mga bato, no? Na talaga namang pera-pera daw ang dating. In fact, one coach said it and he will be with me later, si Coach Bo Perasol. Sabi niya, ito naman, pera-pera eh. Kaya that is really a little bit medyo mabigat, no, ng mga statement. At ating hihimayin yan mamaya. But anyway, again, ito ang ating fast take, Carla. Sang-ayon ba ikaw sa sinabi ni Coach Franz Pumaren na out of control na ang college recruitment wars? Carla, you have 1 minute. Go! Hindi po ako basketball player, but I did play in the UAAP, so I do have some experience in my sport when it comes to the recruitment scene. And actually, I'm leaning towards agreeing with Coach
Franz Pumayan, I think he had really good points as well. Siyempre, bawat atleta, iba't iba yung sitwasyon. Obviously, some would really look at the offer, pero ayoko na yun yung nagiging priority na ano ba yung makukuha ko dito sa school. Kasi it's shaping up to be that way with what's been happening now. I really think na when a student athlete is selecting his college, dapat nauuna yung tama ba tong fit na to? Okay ba yung educational program? Okay ba yung sports program? And it shouldn't be the other way around na ano ba yung monetary things na makukuha ko from this offer. So, yeah, I actually do agree with Coach Franz sa mga sinabi niya about the recruitment wars that have been going on. Alam mo, totoo yan, Carla. The lines of being a student athlete at pagiging professional ay nabiblur na dahil sa mga nangyayari. And alam natin yan na medyo kailangan siguro rendahan na ng konti ng mga university associations or college associations, athletic associations, ang mga nangyayari pagdating sa recruitment. No? And again, yan ay isang topic na pag-uusapan ng pagmatagalan ng mga tao. Alright, medyo marami tayo na pag-usapan ngayon. Alam mo, again, it's quite interesting to get it from your perspective as former athletes or at least those that have covered the games itself. Kaya kami dito sa Fast Take, gustong-gusto namin mga sports media, sports journalists katulad ninyo dahil you were in the middle of these things, no? So hopefully lahat ng mga nasabi natin pakikinggan. Before I let you go, ladies, obviously we will see you back hopefully when the PBA returns, Carla, and also maybe when the PSL returns. And I'm sure you're hoping that mangyayari yan very soon, Carla? Yes, definitely. Actually, ang daming fans na nag-reach out, nagtatanong kung kailan nga babalik yung mga liga. Guys, kapit lang tayong lahat. Miss ko na kayong lahat. We all miss the games. Let's all stay safe and healthy for now. And I'm sure that darating rin yung panahon na magkikita-kita tayo lahat sa court. So, Mara, on the other hand, ang Chooks to Go has now turned professional. Yung 3x3 program nila, the program, according to Commissioner Eric Altamirano, will take on a kind of a bubble concept as well. Are you excited for this para sa 3x3 program ng Chooks to Go? I'm excited. It might start next month. No final word yet, pero malapit na siya magsimula. So sobrang excited ako noon. Tsaka sana matuloy na rin yung world tour ng FIBA also. So this is something big for the country that for Chooks to Go 3x3 maging pro na. So sobrang excited ako doon, sobra. Sana supportahan niyo. Oo naman. And syempre, yan na lang ang ating team event na nananatili na pwedeng pumasok sa Olympics. So we're all hoping for the best sa ating 3x3 national team. Carla Lizardo, Mara Aquino, thank you very much for your time this morning and we hope to see you soon on the airwaves. Thank you so much, Tom. Nolly. Thank you. Thank you. Yan po mga kaibigan, ang ating mga kaibigan from ESPN5. Si Mara Aquino at si Carla Lizardo joining us sa ating Fast Take. Talaga naman ibang-iba pag mga broadcasters they're very eloquent and of course ang dami nilang inside information tungkol sa mga nangyayari. All right, mga kaibigan, when we return ng ating interview with Calvin the Beast Abueva, isa sa pinaka sometimes misunderstood na players. Pero siya po ay, sabi natin, 14 na buwan na suspende. Panahon na ba para si Calvin ay bigyan ng pagkakataon? Ang kanya pong journey, ang kanyang paglalakbay patungo sa pagtanggap ng kanyang mga nagawa at ng kanyang pagsisisi sa kanyang naging sitwasyon. Yan po sa kwento ng The Beast sa pagbabalik po ng Power and Play. Mag-news break lamang po kami. Ito po ang Power and Play, hatid sa inyo ng Big Boss Cement at ng Cherry Loom.
Alright mga kaibigan, nagbabalik po ang Power and Play again. Kamusta po sa lahat ng mga nakikinig sa atin sa Radyo 5, 92.3 News FM. Lalong-lalo na po dyan sa lalawigan ng Laguna. Ako, narinig ko, ang dami na pong, dumadami na naman ang kaso dyan. Ha? Mag-ingat po tayo. Again, paalala po namin sa Power and Play, bawal po hawakan ng inyong mga mukha, lalong-lalo na kung kayo ay may nakahalubilo. Huwag po natin hahawakan ng ating mata, ilong at bibig. Maghugas lagi ng kamay at mag-social distancing po tayo. Kamusta po sa lahat ng mga nakikinig sa atin? Na maaga, si Cecilia Martinez mula sa Singapore, si Alicia Buhain, Ma'am Mirna Savillano, magandang umaga po sa inyo. Si Jomar Betanyo, good morning po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo, sabi niya. No? Sabi naman ni Cornel Bongko, Paeng Nepomuceno, the greatest bowler of all time, 4 decades of excellence. Mamaya makakausap natin si Paeng. Arvin Biaga, good morning and happy Saturday. Kuminodi, happy Saturday talaga. Ngiti-ngiti lang ha. Yung mga naglalaba, yung mga nagluluto, naghahanda ng weekend, ingat-ingat lang ha. Alex Fuentes, ang ating suki. Paring Alex, magandang umaga sa iyo. Good morning daw sa Power and Play, watching here in Bacolod City. Magandang umaga po sa inyo. Lahat dyan sa Bacolod City. Alright, at this point mga kaibigan, atin na pong ipapasok ang naging panayam po natin with Calvin Abueva nung isang araw lamang, kagabi. Medyo talagang nagbuhos siya ng kanyang damdamin at pakinggan natin ang kanyang mga hinaing. Ngayon pong mahigit isang taon na suspended ang dating NCAA MVP and of course the Rookie of the Year ng PBA back in 2013. Walang iba kundi the Beast, Calvin Abueva. Kasama natin ngayon ang dating Rookie of the Year ng PBA, naging most valuable player ng NCAA, and of course, a fan favorite ng Professional League. Walang iba kundi The Beast, Calvin Abueva. Magandang araw sa iyo, Calvin. Nice to see you. Magandang araw po at yun po, nagpapasalamat po sa mga fans ko lagi sumusuporta sa akin at minihintay ko yung pagbalik ko sa paglaro ng PBA at hinihintay ko rin po ang pagbabalik ng PBA. Yun. Alam mo, totoo lang, matagal ka na namin talagang gustong makausap at I'm very happy na finally makakasama ka namin. Una-una, bago natin pag-usapan ang mga pangyayari, kamusta ka ba sa pandemya? Ang balita ko, meron kang sinimulang negosyo para sa pamilya mo? Oo, at yun nga, maganda na rin na nasimulan na rin yung negosyo na yun kahit maliit na business lang. At may kinikita kahit na kokonti at panggastos rin sa mga bata, sa mga pangangailangan at yun, hanggat hindi pa ako bumabalik dito pa rin ako umaasa sa restaurant ko para mas lalo mag-boom at makakuha kami ng konting kikitain at kakainin. Kamusta naman ang pagpapakondisyon mo, Calvin? Alam natin na malapit nang mag-ensayo muli ang PBA. Of course, umaasa tayo na laro na muli ang Professional League, pero lahat ng tao ngayon, lahat ng player, kanya-kanyang ensayo. Ikaw ba naman, kahit pa paano, nakakapag-ensayo ka, Calvin? Oo, meron kaming Zoom meeting MWF ng Phoenix at yun, may Zoom workout kami ng 10:30 to 11 or 12 at yun, condition naman kahit pa paano. Alam mo, nabanggit na nga yung, of course, ang mainit na pinag-uusapan lagi yung pagbabalik at yung suspension, no? Mahigit isang taon na. In fact, 1 year, almost 2 months na. O mahigit ng 2 buwan nang nakalilipas sa nangyari yung insidente at yung suspension mo last year, no? Ang una kong tanong, Calvin, ano ba pinaka-namimiss mo na 14 na buwan ka nang hindi ika nga nakakatungtong sa PBA? Anong pinaka-namimiss mo ngayon sa iyong career? Ako, pinursyo mo na yung sarili ko sa family ko. At ngayon pandemya talagang gusto ko sila makabanding, nakasama at ngayon iniisip ko yung pagbabalik ng PBA paano ulit masisimulan at paano namin ulit masisimulan ang paglaro ng masaya. Pero kaya nabanggit mo yung pamilya mo, Calvin, no? Alam natin malaking epekto sa iyo yung suspension sa career mo, no? Pero pagdating sa pamilya mo, Calvin, paano nila tinanggap itong suspension na to? Ang tagal na nga. At kahit paano, ikaw ba kahit nakakakuha ka ng tinatawag nating tulong o sweldo mula sa team mo? Actually, meron naman kahit paano allowance. At least,
nag-workout naman ako via Zoom at active naman ako sa kanila. Posible naman na hindi rin nila ako bigyan na kahit papaano, kahit konting allowance lang. At yun nga, at iniintay ko yung pagbabalik ko para mas makuha ko na kung ano yung mga dapat ko rin kunin na panggastos ko about sa pamilya ko. Alam natin na itong panahon na to, napakaraming nangyari, hindi lamang sa mundo, kundi lalong-lalong sa mundo mo. Ikaw ba, Calvin, kahit papaano, na pag-isipan mo na itong mga pangyayaring ito sa buhay mo at ika nga, naintindihan mo na kung ano ang mga nangyari sa iyo kaya naririto ka sa sitwasyon na to ngayon? Ako po, hindi ko na po tinitrowback lahat ng mga nangyari sa akin. Ang ginagawa ko po, pino-forward ko po kung paano ko po sila makakalimutan at paano ko po ma-learn yung lesson ko nung time na struggle ako. Tapos ngayon, may pandemya pa. Ano kaya ang dinodoble ko isip ko sa pagbabalik ko kung hindi ba itong year na to, kung malas ba itong 2020 na to, hintayin natin sa 2021. Baka doon mag-iswerte tayo, magtuloy-tuloy. Sa mga kakampi mo, sa mga nakasama mo sa PBA, sino ang pinaka madalas na nga tumawag sa iyo? Sino ang pinakamalaking kumbaga suporta mo dito sa panahon ng hamon na sa buhay mo, Calvin? Actually, una-una tumatawag sa akin syempre yung manager ko, si Dennis Pineda, Governor Dennis Pineda, si Atty. Charlie Chua, si Boss Danny. At syempre yung team ko ng Phoenix at laging nag-a-advise sa akin kung mga dapat ko rin gawin dito sa kalagayan ko nito. At maraming na tumatawag sa akin mga kaibigan na ano nangyari sa iyo, kailan ka makabalik. Nabi ko, chill lang kayo kasi kahit ako di ko rin masabi kung ano yung mga pinapagawa sa akin. Kasi kung masabi ko man yan sa inyo, sigurado mas kakalat kung magandang lang na personal na lang na ako at yung ginagawa ko, yun na lang yung magkaalaman, di ba? Kagaya nung yung mga sinasabi mo ngayon, maraming sumusuporta sa iyo, Calvin, no? Sila ba kahit papaano meron din mga advice, may mga nasasabi sa iyo na Calvin, ganito siguro pagbalik mo, ganito na. Meron ka bang natanggap na magagandang advice mula sa kanila? Marami. Lalo na yung mag-asawa na si Carlo at Ayla Rodriguez. Yun talaga hindi nila ako iniwan. At saka yung best friend family, yung mga fans ko. Lalo na sila Elma, Pamela, at si Jude. Si Jude at saka yung mga officer ko ng best friend family at si Alvin. Yun lahat mga sumusuporta sa akin at sabi sa akin, idol, hindi ka namin iiwan kahit saan ka mapunta. Kaya ang lakas ng loob ko na great na parang experience ko na lahat ng tao na suporta sa akin na kailangan kong bumalik sa PBA. Alam mo, nakakatuwa din, pati si Coach Louie Alas nagsalita na ikaw daw ay talagang sising-sisi sa mga pangyari. Yung words niya is remorseful. And that's what I want to ask you. Talaga bang actually, naintindihan mo yan, Calvin? At pinagsisisihan mo na ba lahat yung mga nangyari nung nakaraan? Pinagsisihan ko talagang totally mental block ako nung panahon na yun. Hindi ko rin masasabi sa sarili ko na parang bakit mo ginawa yun? Parang parang talaga sobrang blackout ako. At first time ko nangyari sa buhay ko yun na sa buong career ko na yun yung gulo na pinakamalala, pinaka-worst. Well, alam natin na lahat ng tao may pinagdadaanan at ikaw nga lang dahil napakasikat mo, maraming nakatutok sa mga nangyari sa buhay mo. Now, puntahan natin lang yung pinapagawa sa'yo because maraming fans mo ang nagsasabing gusto na namin makita si Calvin Abueva. In fact, kinukulit na si Commissioner Willie. At sinasabi lagi ni Commissioner Willie, isa na lang bagay ang naiiwan bago ka makabalik. Alam ko na naisulat na to, nabanggit mo na rin, na ikaw ay dumaan na nagawa mo na yung pinapagawa nilang drug testing, nagawa mo na yung community service, at mukhang meron daw pinagawa sa yung 4 na psychological tests. Now,
Totoo ba yun? Tatama ba yun? Yung Actually, account na yun? hindi lang 4, 6 yun. Oh, At hindi lang, wow. hindi lang, excuse po, hindi lang 6 times yun. Ako sa sarili ko, I want to go back there kasi mas magiging peaceful ako at ma-learn ko kung ano yung mga dapat ko ring makita sa ugali ko at sa katayuan ko. At laking tulong sa akin na yung psychology is the best part sa life mo na kailangan mo rin makilala kung ano yung sarili mo. Alam mo, tama yan eh. Because alam mo, kahit sa NBA, nabanggit na ito ni Kevin Love na maraming player ang may mental health issues. Hindi naman ibig sabihin yan na may nasisira sa ulo. Yun lang talagang ang bigat ng minsan dinadala ninyo mga manlalaro. Dahil kayo, nasa mata kayo ng publiko lagi. Eh, no? So, yung bang pagdaan mo sa mga psychological therapy sessions, talagang nakatulong sa iyo. Ano mga konkretong bagay na naitulong sa iyo nung session na yun? Actually, wala akong masabi kung about sa mga naitulong sa akin. At least ako, napapakita ko kung ano yung mga dapat kong ipakita. Kasi hindi ko naman agad mababanggit sa inyo kung ano yung mga kailangan ko, yung mga napagdaanan ko about sa psychology. Hindi ko ma-share yun dahil talagang sarado siya, hindi siya ma-share kahit kanino, maski sa family ko sana. Ang akin is gonna be like, gusto kong mapakita na ako yung hindi lang sa basketball, maski sa talagang sa likod pa ng backboard na yung Calvin Abueva. In other words, sa tingin mo ba itong, hindi lang sa'yo, no? Sa tingin mo itong pinagdaanan mo mga pagtulong ng therapist, magandang programa to ng PBA para sa ibang mga player? Kasi alam naman natin, lahat kayo, kahit pa paano, may pinagdadaanan. Sabi nga, diba? Lahat yan is stress. Lahat yan is stress. Hindi isang player, dalawang player. Halos lahat is stress yan. Hindi lang sa practice, hindi sa games. Maski sa bahay nila, may konting stress yan. Hindi lang sa bahay, maski sa ibang lugar o ano. May mga dinadala na karamdaman na mas hunger pa sa kanila. Tapos yung time na yun, minsan madadala mo sa court. Yun yung mga dapat nilang iwasan din na alam mo yung mainit ka na sa labas, dadalhin mo pa sa court, lalo kang iinit. Tama. Well, alam natin yan because marami na nagsalita tungkol dyan and maganda nga na nababanggit mo ngayon, Calvin, ang ehemplo mo para sa ibang player na sana kahit pa paano magkaroon ng regular therapy ang mga players para sa kanilang mental health yung kagandahan, no? Yeah, at saka hindi naman po araw-araw to. Hindi is the schedule day na kung kailan ka free or kailan sila free. Kaya actually, sa 2 oras, 3 oras, 4 na oras kayo magkikipag-usap na talagang mental mo talagang nandun nakafocus. Napapaganda, no? Talagang napafocus ka lamang doon sa dapat mo gawin, no? Tama yun. Okay. Ang maraming nabanggit ay yung community service mo, Calvin, no? And up to now, ang sinasabi nila, patuloy daw kahit hindi mo na kailangan gawin yan, tuloy-tuloy yung pag-serbisyo mo sa komunidad. Bigyan mo kami ng konting description dyan. Yeah. Bago po nila sabihin yan, at nakikita na po nila at nakikita na po na marami na yung pong ginagawa ko talaga na tumutulong po ako sa iba na kung yun nga sinasabi ko po na kung meron po ako. Pag wala po ako, talagang wala. Yan po yung mindset ko sa sarili ko na. Kaya sinasabi ko sa family ko na kung meron ako, eto. Kung wala, eto tayo. Diba? Hindi tayo magangad na, wala na nga tayo, gusto niyo pa na pumunta pa tayo dito sa taas. Kumbaga, ang akin binabalance ko yung sarili ko. Meron. Kung wala. Sa kaduluduluhan ito, Calvin, of course, lahat tayo nananalangin. Hindi lamang sa iyong pagbabalik. Ako, personal na, ang gusto ko, hindi yung makalaro ka lang. Pero yung talagang, yung bukal sa loob mo, na gumanda talaga ang iyong estado bilang isang manlalaro, bilang isang tao. I think that's more important, no? Yeah, actually po talagang iniisip ko sa pagbalik ko na makapaglaro po ako na maayos at makapasama po ulit ako sa Gilas kahit na ano po nangyari, at least nandun pa rin yung puso ko na makasama sa national team. At dami naman fans na nag-aano na makasama sa ganito, pero ako proud po sa sarili ko na gusto ko po ulit na makasama sa Philippine team. All of these things na pinagdaanan mo, Calvin,
Sa tingin mo ba patas to? It was fair yung ginawa sa'yo. Tama Actually lang. po, Sakto lang. actually po, wala po talaga akong idea sa mga individual. No? Ang akin po, ang iniisip ko po talaga sa akin, kung paano po talaga ako makabalik at hindi ko naman po iniisip yung ibang tao na ang iniisip ko kung paano ko mabuhay yung pamilya ko. At obviously, marami kang leksyon na napulot dito sa kabanata ng buhay mo. Okay, meron akong... Go ahead, Calvin. Hindi lang po sa sarili ko at sa pamilya ko rin po kung paano po iano yung pamilya. Alam mo, may nabalitaan of course tayo na may mga naging offer ka na maglaro sa ibang bansa. Ito ba ay kahit paano na-entertain mo pa rin, Calvin? At anong reaction mo? Isipin mo, nakasuspend ka na pero may mga offer ka pa? Actually po, na po ako dun sa mga offer na yan. Maraming po nag-offer. Simula na-suspend ako na dito sa MPBL or sa Thailand, dito sa Japan. Actually, hindi pa po ako umuo sa mga yan eh. Ang inano ko po kasi may dapat po akong tapusin dito sa problema ko bago po ako kukunin ng iba, ganyan. At least, tapos na yung problema ko. Diba? Ang akin po, siyempre, dito po ako sumikat at siyempre, dito rin po ako magtatapos. At kung aalis ka bigla-bigla na may problema ka dito para pagbalik mo, sira-sira ka na. Oo. Well, magandang pananaw sapagkat kahit pa paano nakikita natin nasaan ang priority mo at talagang PBA pa rin at ang kontrata mo sa Phoenix ang iyong gustong tuparin, no? So and that's alam mo yan ang nagpapamahal sa iyo sa mga fans mo, Calvin. Alam mo ang isa pa nagmamahal sa iyo ay si GAB chairman Baham Mitra. Naglabas na nga siya ng statement na susuportahan niya ang iyong pagbabalik as long as ikaw daw ay quote changed man. So ano bang reaction mo sa statement ni GAB chairman? Yun po, nagpapasalamat po ako at buo pa rin po tiwala nila sa akin kahit ganun mga nangyari at malakas pa rin po yung loob ko na talagang 100%, 110% na at mabibigay ko po yung laro ko sa PBA at yun nga po, may sumusobra, may pero siyempre yun yung iniiwasan natin na sumusobra kasi doon po tayo lalong mapapahamak sa sobra. Alam mo, Calvin, alam natin na marami sa fans mo ngayon ang natutuwa sa mga naririnig nila sa iyo. And of course, wala namang makakahingi ng garantiya eh. Pero kami lahat umaasa na yung mga salita mong yan ay talagang tutuparin mo pagbabalik mo sa PBA. So ang huli ko, siguro one of the last few things I want to ask you is, anong panawagan mo sa PBA? At ika nga, na ngayon malapit na magbalik ang scrimmages ng PBA, ikaw ba kahit paano handang-handa nang makabalik psychologically, emotionally, and of course physically? Yeah, yun nga, handang-handa na talagang 110% na nire-ready ko yung sarili ko sa pagbabalik ko at lagi na rin ako nag-a-ask agad na kung paano yung unang-una kong gagawin sa pagbalik ko. At yun, lagi ko iniisip iwas sa injury lalo na at maging mahinahon sa mga lahat ng lalaruan ko. Kaya ito na mga kalaban mo. At least yun nga, bigay mo yung best mo kung gano'n ka kagaling, ibigay mo yung best mo. Pero syempre hindi pa rin maalis sa akin yung mamusit na andyan na ako sa sitwasyon na yun na ganun talaga yung reaction ko. Pero yun nga, wag lang sobra. Well, ang tawag nga sa iyo, Calvin, ay the beast. Baka pwede na nating alisan yung gawin na nating the best. The best na modelo, the best na modelo, the best na ama, the best na manlalaro, at of course, the best na kaibigan sa mga kasama mo sa Phoenix Fuel Masters. Salamat po. Well, good luck, Calvin, and we certainly hope na malapit ka na namin makita muli sa PBA. Salamat po. Thank you po. Thank you po na marami. Maraming salamat. Salamat po. Yan po mga kaibigan ng ating panayam kay Calvin the Beast Abueva ng Phoenix Fuel Masters.
talaga namang puno ng pag-asa, puno ng pagsisisi. And hopefully yung kanyang mga salita po ay kanyang tutuparin sapagkat yan lang naman ang hinihingi natin. Ang isang manlalaro na ganyang ka-intense maglaro. Pero meron ding ikang pananaw sa mga bagay-bagay sa kanyang kapaligiran, no? Yung kanyang isang nabanggit yung mental health issues na nakatulong sa kanya, yung kanyang therapy sessions, sana po yan ay maging programa din ng PBA sapagkat talaga namang maraming tao, maraming players, mga nasa mata ng publiko ang dapat tulungan na labanan ang mga minsan ay nakakabigat sa kanilang pamumuhay, sa kanilang career, and of course yung kanilang mga pinagdadaanan. So again, kami po dito sa Power and Play ay umaasa na sana si Calvin Abueva ay muling makabalik at makita na ng mga laro ng mga fans ang kanyang laro sa PBA. Doon po sa mga nagtatanong tungkol sa NBA, marami tayong mga laro ngayon. Nanalo po ang New Jersey Nets laban sa Sacramento Kings. Mahalagang laro yan para sa Sacramento. Natalo sila. Ito pa ang isang mahalagang laro, yung Memphis Grizzlies na nasa ikawalong pwesto sa NBA sa West ay tinalo ang Oklahoma City Thunder. Yan ay malaking bagay sapagkat naghahabol ang OKC sa seeding, no? At mukhang naantala sila doon. But ang Memphis, big win for them. Nanalo din po ang San Antonio sa Utah Jazz. Importante para sa San Antonio yan. At ngayon may mga laro pang nagaganap. Kasama na yung laro po ng Philadelphia na lumalamang sa Orlando. Yan ang kumpunan ko. Pero masamang balita dahil si Ben Simmons ay nagkaroon ng problema. Okay, at this point mga kaibigan, tayo po ay mapalad na meron tayong makakasama ngayon tungkol dito sa mga nangyari sa mundo ng COVID-19. Pero more importantly, gusto natin siyang tanungin about sport-specific issues ng COVID-19, ito pong pandemyang ito. Siya po ay ang dating advisor ng National Task Force ng ating pamahalaan and of course a very renowned at kinikilalang public health expert. Walang iba kundi si Doc Tony Liachon. Magandang umaga, Doc Tony. Magandang umaga sa iyo, Noli. Magandang umaga. Maraming salamat for joining us this morning. It's a big honor. Alam mo, just as a start of this interview, madalas kitang pakinggan, lalong-lalo na pag ikaw ay nagsasalita na about all of your opinions on the issues of public health. Alam mo, Doc Tony, isa sa mga bagay sa sports, yung katagang timeout. Alam naman natin na galing yan sa larangan sa mundo ng palakasan. At sa amin, dito sa mundo ng palakasan, we all know that kapag nag-timeout, maraming bagay yan. Maaaring pagod na yung mga player, maaaring panalo na, or maaaring tinatambakan na. Kaya nag-timeout ang coach. At mukhang dito sa pagkakataon na to, dito sa ating kasalukuyang pangyayari sa ating bansa, na tumawag ang ating medical health workers ng timeout dahil may problema. Dr. Tony, ito bang pagtawag ng timeout ng health workers ay magandang senyales sa tingin mo? Ang crisis kasi opportunities at saka of course merong problema, di ba? Ang una, ang mga doktor kasi matiisin yan resilient eh. I'm sure, hindi ko alam kung kapatid mo si Jovi. Yes. Ang kapatid ko ay doktor, ang tatay ko ay doktor. Marami akong pamangkin. Kaibigan ko siya at ganun ba? Tumatawag sa akin sa San Pablo pagka may guidance siyang gustong linawin, tumatawag sa akin si Jovi. Kasi ngayon, awa ng Diyos, nabigyan kami ng lisensya para magpatakbo ng molecular lab sa aming ospital. Yeah. Isang taon nang agwat ko sa kanya kay Jovi. Sa UST. Sa UST, okay. So, nung tumawag ng timeout last Saturday, yung mga for the first time yan kasi persevering at saka resilient ang mga doktor Now, para pumirma ang 80 organizations at tumaming timeout, ang reason for that, punong-puno po yung National Capital Region ng pasyente. At ang dami pong nasa emergency room, ang hindi na nga pumatanggap yung iba. Ngayon, kung hahayaan natin yan, katulad nung Marso,
na kokonti lang yung cases nun. Kung alam mo ng March, nagkaroon ulit tayo ng ECQ at punong-puno yung hospital that led to the deaths of 30 physicians. Ayaw natin mangyari ito considering 122,000 cases tayo ngayon at uma-average tayo ng 4,000 cases every day. So tumawag sila ng timeout basically. Number one, gusto nila muna pong ma-arrest yung cases at gusto nila mag-ECQ. Ang gusto nila mag 2 weeks munang ECQ para ma-arrest yung cases ng pagdami. Kasi pag marami naglalabasan po, ang local transmission ay hindi mo makokontrol. Papasok sa hospital yan. So, ma-overwhelm yung kanilang mga doktor. Isa lang mahawang doktor, i-isolate mo at i-quarantine sila. Pilay kagad sila. Ngayon, that will actually lead to a very vicious cycle. Kasi walang magmo-monitor doon sa pasyente. Pag walang nag-monitor sa pasyente ngayon, mapapabaya ang pasyente, mag-i-increase yung deaths natin, pati yung recoveries. Kaya doon sila nanggaling. Of course, meron sila manifesto na binasa doon. Pero more than anything else, I think, gusto muna nila ng time out para makapagpahinga. Hindi naman titigil. Ang ibig sabihin lang, parang nung sa Cebu, if you remember sa Cebu, punong-puno rin ang Cebu. Nag-ECQ sila ng 1 buwan nga eh. Nagdala pa ng tangke po doon si Secretary Simato. Remember? Ngayon, tanong ko, Dr. nag-flatten the curve. Yung MECQ pa, do you think kahit papano makakatulong para bumagal ang transmission? At ano pa dapat na i-recalibrate na sinasabi nila sa strategies ngayon na tumawag ng timeout ng pamahalaan? Well, yung declaration kasi na UP Octa Research Group ni na Professor Guido David at saka ni Ranjit Rai, ang projection nila ay 200,000 by August 31. Pag gumamit ka ng MEC, mababawasan lang by 50,000. So, hindi nila expected mapa-flatten ang curve niyan. Ang suggestion nila, ECQ ang mga doktor, then MECQ another 2 weeks para makahinga economy. But you need really a severe yung based to do sa pag-aaral nung hammer and dance concept ni Thomas Pueyo. Pag hinammer mo ng 2 weeks, kailangan increase mo yung health system capacity. Okay. Makakapahinga ang doktor, may testing ka, may contact tracings ka. Ganun yun. So we don't expect, but may silver lining. Nakita ko yung Manila data. The last 4 days, bumababa, pero hindi dramatic yung baba. By 200, 300 lang, parang 500 lang. Kahapon, ang data nila 3,500 galing sa 5,000. Kung siguro in-ECQ yun, dramatic yun tingin ko. Oo nga. Hindi, kasi nakikita pa rin naman natin kahit papaano, Dr. Tony, na ang dami pa rin tao hindi pa rin naman talaga nababawasan. Hindi lang yun. Yung akala natin magiging strict implementation ay hindi pa rin natin masyadong nakikita. But let me go to something more specific sa amin, sa sports industry. Alam naman natin dahil nangyari na naman tong MECQ, naantala na naman ang mundo ng palakasan, no? Yung mga liga, mga professional leagues na pinayagan na actually ng IATF. Now, ang tanong ko, do you agree na kahit paano yung sports industry, mga fitness centers, mga sports facilities, mga pro leagues, dapat maging isa sa mga huli na buksan kesa sa mga tinatawag na mga nail salons pa, yung mga drive-in cinemas na pinagbibigyan na? Hindi ba mas resilient ang mga atleta, Doc Tony? Well, surprisingly, walang galang Noli, no? If you remember, Rudy Gobert, Utah. Tapos yung number 1 tennis player ng mundo, si Djokovic. Oo, 'di ba siya, parang invitation na lang, nahawa athlete, no? And then 2 weeks ago, yung nag-gym ako Noli every day, no? Ang hashtag ko no days off Wow. Ang nangyari, yung hindi ba sarado gym, Doc Tony? Hindi, may gym ako sa sarili mo. Meron ako. Oo. Pero ang gusto ko ibalita, yung 35-year-old na gym instructor namatay.
na COVID. So ngayon, ang latest ngayon, hindi lang yung vulnerable patients na matatanda, 60 years old and comorbid. Mm. Pati ngayon less than 40 kasi Mm. ang balita more virulent and then mutations. Kaya tapos yung immunity ng mga tao ngayon bumababa dahil sa mental stress Oo. and then hindi nakakapag-lifestyle. Kaya ako ang comment mo ba whether spa or ano, sa akin Noli, parang pangkalahatan habang hindi natin muna na-arrest tong coronavirus to ng 1 month hanggang 2 months, medyo kailangan mag-ingat muna tayo. Pero Mhm. ang suggestion ko, kausap ko rin dito si Mon Fernandez, si Leo Austria, kasi kalaro ko sa basketball si Leo, kapitbahay ko rin. Oo. Kausap ko rin si Eric Altamirano. Sabi ko, start niyo na yung inyong yung inyong workout para kasi most artists made-condition yan eh. Pagka dapat yun ang i-start niyo ngayon kasi it's just a matter of time. In the next 3 months, I think magpa-flatten yung curve na yan kasi nag-increase na yung healthcare capacity natin. So Okay. dapat may projections na tayo na baka by January mag-open yan. Kasi ang theory ko based sa mga reference models, 3 months talaga napaplaten ng curve pagka nandiyan ang healthcare capacity. Nandiyan ang testing, nandiyan ang contact tracings, nandiyan na yung isolation facilities. So habang ginagawa mo yan, kailangan i-prepare na natin ng mga artists para pagbukas ng liga ninyo, Mm. pattern let's say after the NBA, hindi sila decondition, hindi sila matataba, that magiging prone sila to injury. Yun ang aking suggestion. Let me ask you, Doc Tony, yung iba, kasi ngayon ang pinapayagan are only a few activities, no? Halimbawa, jogging, biking, walking, no? Nawala na yung paglalaro na nasa GCQ. Sa MECQ, kukunti lang. Yan ang mga listahan natin, ano? Ano ang basihan dito in terms of how you assess the risk, high or low, pagdating sa mga activities sa sports? Ang number one kasing risk reduction kasi social distancing eh. Naglabas ng pag-aaral Dance and Herrera siguro mga 2 days ago. Pagka face mask at saka face mask and usually hand washing, mga 93%. Nung nag-face shield ka, dinagdagan mo ng 1 meter social distancing. Alam mo risk reduction, 99%. Wow. Oo. Risk reduction. Oo. So, ang importanteng factor na naidagdag dito, yung social distancing Mm-mm. na factor. And then, sa public transport, ang dinagdag nila yung face shield. Face shield, oo nga. Face shield. Pero, in sports, since alam naman natin ang team sports, social distancing may be difficult unless meron tayong health testing yung mga regularity ng ating RT-PCR or whatever Oo. test na mapapagkasunduan nyo, kaya sila nakakapaglaro ng contact sports. Unless i-detalye natin yon, no? Pero ang Oo. una niyan, 3 things. Let's say muna that the viral transmission in the area that we will play, for example, NCR, okay. Number 2, that all the athletes muna nag-undergo muna ng deconditioning na para alam nila yung gagawin with social distancing. And then pag talaga nag-flatten ng curve, yun na yung phase na pwede na kayong maging maayos na meron testing na rin to protect you. Kasi may safety net dapat eh. So yun ang aking nakikita. Interesting na sinasabi mo yan, Doc Tony, because yan yata ang sinusundan talagang protocols. But kung titingnan natin yung modelo ng NBA na ginawa nila sa Amerika, yung tinatawag nilang bubble concept, very successful. Parang ang ginawa nila, kinwarantin nila lahat ng mga players sa isang lugar, yung Walt Disney World, at dun lamang sila naglaro, nanatili sila sa loob ng bubble, walang makakapasok, very strict ang kanilang mga protocols, pati pagpasok ng mga deliveries, pagpasok ng mga gamit, chine-check nila and regular ang nagiging testing. It is a $150 million activity na ginawa ng NBA. Ngayon, Dr. Tony, dito sa local, ang PBA ay nag-iisip ng tinatawag nilang closed circuit system kung saan bahay, laro, practice,
then balik sa bahay. Ako, may sarili akong pangamba doon, Doc Tony, dahil alam naman natin, hindi naman yan bahay laro, bahay practice, bahay lamang eh. Yung mga kasama mo sa bahay, meron din nakasama yan, no? So, ano sa tingin mo ang pwede pang idagdag ng PBA dyan, Doc Tony? Maganda yan. Diniscuss ko nga yan kay Leo. Sabi ko, mahirap Leo kasi yung bahay na yan, hindi mo naman alam kung bahay, kasi mamamonitor mo ba yan kung talagang bahay pupunta. Pwedeng kumain yan, pwedeng magpagasolina yan, bumaba, o mahawa ka doon. Ngayon, alam mo ba ang latest? Ang nakakahawa ngayon, 2 lugar, workplace and household. Oo nga Kasi, dalawa. Yan ang latest findings ng DOH ngayon. Workplace and household. Kaya parang gusto kong, kung since may success factor yung bubble, baka kailangan PBA bubble eh. Kasi meron kang reference model eh. Sa IATF kasi, madalas kong kausap si Secretary Ed Año, that guy is an intelligence officer at ang kanyang nagbabasa yan ng reference models. Ganun kaming, nung nandun ako, we use reference models of successful countries. Pagka yung sinabi mong bahay diretso, Noli, parang meron akong reservation doon. Oo, may reservation ako. Kasi balita ko merong influential person na na-admit. Ang source daw nun isang maid na pumapasok sa kanyang kondo. So, ang hirap pagka ganun eh. So, if that will be the contact tracings natin, I would suggest to get the PBA, the NBA bubble concept para to get it going. Medyo mahal nga lang. Medyo mahal siya. Pero isa yun sa dapat nating isipin. Unless otherwise, we can actually have some other options. Pero yung sa bahay, mahirap. Mahirap nga. Doc Tony, very quick lang, 2 question. Naubusan tayo ng oras dito. That's okay. Ang tanong daw unang-una, masama ba daw yung nagja-jogging na nakamask quickly o biking? Masama ba yun? Well, ako personally pag nagte-treadmill ako, nahihirapan ako. Kasi hindi mo nalalabas kasi yung carbon dioxide mo eh. Ako rin, ganun din eh. So ang tendency mo nun, parang sumasakit ang ulo mo at inaantok ka. Kaya kung medyo malayo ko at wala yung mga anak ko sa paligid, alisin na lang. Alisin na lang. Baba na lang. Okay. Pangalawa, swimming. Nakaka-transmit ba daw ang tubig pagdating sa swimming? Oo. Delikado. Pati pagkain, di ba? Kaya yan, si Michael V, yan ang tingin niya, kaya siya nahawa dahil sa mga deliveries. Okay. Kaya mag-iingat tayo. Alright. Well, Doc Tony, maraming salamat sa panahon. Marami pa kaming tanong, pero sa susunod, some other time. Ulitin natin. Kakamustahin ko si Doc Joby para sa iyo. Siya nga pala, birthday ni Coach Eric Altamirano ngayon. Binati ko na si Eric eh. Okay, approve. Maraming salamat, Doc Tony Leachon, sa iyong panahon. Okay. Thank you. Yan po ang ating kaibigan si Doc Tony Leachon, ang public health expert na dating advisor ng IATF. Naku, dami talagang kailangang pag-aralan pa dito sa virus na to. Hindi to simple, kaya po medyo ingat-ingat lamang tayo. Alright, at this point mga kaibigan, gusto lang naming magpasalamat sa lahat po ng ating sumusuporta sa atin dito sa Power and Play. Gusto po natin magpasalamat sa Big Boss Cement, Big Boss sa Tibay. Maraming salamat po kay Engineer Gilbert Cruz sa patuloy na kanyang pag-ayuda sa mga atleta and of course sa mga liga, sa mga kuponan. Big Boss Cement, pag may kailangan kayo sa inyong mga proyekto, Big Boss Cement, Big Boss sa Tibay. Marami din po salamat sa Cherry Loom, ang material. At ito po ay hardwares and mga stores dito po sa Kalakang, Maynila. Cherry Loom, ang yerong may aluminum ni paring Elmer Ngo. Maraming salamat, paring Elmer. Patuloy na pagtulong mo sa larangan ng palakasan. Cherry Loom, ang yerong may aluminum. Gusto rin po natin magpasalamat sa Joyride, or rather sa Elms Kapihan and Bar. Elms Kapihan and Bar, mga kaibigan, or yung Elms Resto Bar Group, ay home of native itik. Meron po silang 4 na branches sa Kapitolyo Pasig, sa Cali Bistro Commonwealth, Robinsons Novaliches at sa Poblacion
Makati. Sila po ay bukas na. Of course, ngayon nag-MECQ. Medyo bawas na naman ang dine-in pero tuloy-tuloy po ang delivery service ng Elms Resto Bar Group. Tumawag lang po sa kanilang mga numerong 8240-2032 or 0956-730-4782. And nagpapasalamat din po ang Power and Play sa Joyride ng bago niyong kasundo. Gumamit po ng Joyride Delivery at Pabili para sa inyong mga paboritong pagkain at mga shops and restaurants. Now at our lowest prices ever, you can book all your delivery needs at garantisado pong makakarating sa inyo sa pamamagitan ng Joyride at ng aming sister company, Happy Move. Available throughout Metro Manila and parts of Rizal, Cavite, Bulacan, and Laguna. Download now, Joyride and Happy Move and enjoy the experience. Kami ito ay nagpapasalamat din sa Maquillage School of Makeup Artistry, Maquillage Professional School of Makeup Artistry. Maraming salamat po ang aming official hair and makeup. At marami po salamat sa Skin Clinic, your face and body anti-aging center ni Dr. G. Sarmiento. Sa inyo pong mga pangangailangan, if you have any skin concerns, Skin po ay merong online consultation, Mondays to Saturdays. At of course, tumatanggap din po sila ng mga orders para sa inyong skincare products. Tumawag lamang sa 0917-890-1640. Bukas na rin po ang kanilang mga tanggapan. Although dahil sa MECQ ay naantala ng konti, but basta bumalik po tayo sa GCQ. Diyan po sa Alabang Town Center at sa Wilson Street sa San Juan, Metro Manila. Alright, at this point mga kaibigan, marami pa tayong gustong batiin na mga nanonood sa atin ngayon. Mamaya po babanggitin natin lahat yan. Pero ngayon po ay ating makakapanayam ang isang tao na talaga namang paborito kong makausap. Marami pong nangyayari ngayon sa gitna ng pandemya na patuloy na nagpapalakas. Lalong-lalo na ang recruitment sa UAAP. Ito po yung the build-up before the actual wars. At ngayong araw pong ito, makakapanayam natin ang head coach ng isang team na talaga namang napag-usapan in the recent days dahil sa kanilang ginawang pagre-recruit ng mga blue-chip rookies coming to the campus in Diliman. Walang iba kundi ang head coach ng UP Fighting Maroons, Coach Bo Perasol. Good morning, Coach. Com, magandang umaga sa iyo. You're looking good. Naku, trying, pero wala. Talagang mahirap magpakondisyon dito sa panahon na to. Sabi nga ni Doc Tony Leachon, ingat-ingat lang, di ba? Yan ang kailangan natin. But ikaw ang mukhang ngiting-ngiti ka, Coach. Ha? Mukhang maganda ang mga developments sa side mo. Oo naman, katulad nga na sinasabi nila, Com, ito naman yung mga panahon ng mga pagsubok at pandemya na to. Siyempre, tayong mga nasa in charge sa ating mga kanya-kanyang organization, we have to think of this as an opportunity also. No? Very good. Tinitingnan din natin kung anong makakabuti in the future. At siyempre, pag mayroong pagkakataon is we have to make sure na lagi tayong handa sa darating na mga panahon. Alam mo, Coach, may biro ngayon na naririnig ko na yung daw UP Oblation, papalta na daw ng itsura. Hindi na daw siya nakahubad. Nakasuot na daw ng signature clothes at may daladalang iPhone. Sa dami daw ng funding ng UP Basketball, nagsumosobra, napunta doon sa Oblation, nagkaroon po ng damit at saka nagkaroon ng iPhone. Pero again, we've read the headlines sa nangyayari ngayon sa team mo. Ang tanong ko, what is this fresh, renewed surge of interest to play for the Fighting Maroons? Ano sa tingin mo ang sikreto dito, Coach Bo? Well, una-una, alam mo naman, Com, yung history ng programa namin. No? Talagang nagsimula ito mga 5 years and below that. Talagang wala ka rin namang matatawag na programa. But at the onset, ang talagang pinag-uusapan namin kung even nung itong naging maayos-ayos na yung aming naging performance, kung paano ba magkakaroon ng sustainability at yung tuloy-tuloy ba, no? Alam mo naman yung mga programa na nagiging
maayos in the long term, katulad ng Ateneo, Lasal, FEU, na hindi sila personality based. No? Ibig kong sabihin, nawala man yung coach, tuloy-tuloy pa rin, hindi yung tinanggal mo yung coach, tanggal lahat, simula ka ulit sa umpisa. No? And that had been the trademark of UP years past. So sinusubukan lang namin na magtuloy-tuloy sana, no, na itong aming programa in the future hindi naman bumalik doon sa wala kaming naipapanalo at bagkus ang dapat na iisip namin, sana meron kaming chance sa every season. Alam mo na merong isang quote sa iyo in a spin article na nabanggit mo in a podcast. And I quote, babasahin ko lang. Sabi mo, kung sino ang may pera, sila ang nagkakaroon ng talent. That's the reality, close quote. I think you mentioned this from an old podcast na nabanggit sa spin. No? Now, I guess, ang tanong ko, and I agree with that. No? I mean, I think there's nothing wrong with that. Talagang ganun yata ang realidad, no? In terms of a program. Not necessarily in terms of recruitment. It's a program. But ang tanong ko, does that mean ang UP ba, Coach Bo, marami na talagang pumapasok na funding, and who is chiefly backing up now the UP program? Etong sistema na nagawa namin dito sa UP, very unique yung model nito, Com. Kasi alam mo naman, ito ay nag-iisang parang public school, di ba? Yeah, so ibig sabihin, State University, public school, walang sariling pondo ito. In fact, talagang kapos talaga ang pondo nito pagdating sa sports, sa varsities namin. So, ang ginawa namin the last few seasons, naging modelo rin namin, no? Kung matatandaan mo, there was a time na ang Ateneo, ang Lasal, mostly kanilang fundings nanggagaling talaga sa alumni. No, ang medyo kaibahan lang na sa nagawa namin the past few years was ginawa namin institutionalized yung sponsorship, no. Ibig sabihin, pero konektado pa rin sa UPCOM kasi mostly the owners, the CEOs are UP graduates. So sila yung nagbibigay ng, kung makikita mo yung aming logos diyan, yun yung nagbibigay ng pondo sa amin. And then in the same manner, meron pa rin kaming mga gusto talagang tumulong kasi alam mo naman ang gutom ng UP pagdating sa larangan ng basketball, no. So gusto talaga magkaroon ng tsansa. At marami sa kanila ang willing tumulong. Are you saying na kasi may mga dati now that lumalaki na ang support, no, ang dami nang nagiging involved at maraming tumutulong, sabi mo nga you've created the program na merong konting branding para sa mga tumutulong at gustong makilahok. Nung araw kasi may mga bali-balita. Ako, I am not an alumni of UP, but I have a lot of friends there, na ang sports programs daw, particularly the basketball team, were managed, so to speak, ng mga fraternities. Is that true? Ngayon ba hindi na ganon, Coach Bo? Totoo yan, Com. No, there was a time, not only fraternities sa UP, but organizations and individuals. No? So, bale, in the past, parang, kasi nga, walang programa a certain organization, sasabihin nila na, kami naman muna. No? Kami kukuha ng coach, kami magpopondo, and then, malalaman nila in the future, Com, na hindi pala kaya. No, so BBT1 nila. So sasabihin ng isang fraternity, kami naman mag-a-appoint. So sasabihin nila sa chancellor na kami naman, pwede ba? Okay. Now when I came in, kasama namin iba-iba. Itong kung naririnig mo ito, Com, itong Nowhere to Go But Up Foundation. Yes, I've heard about ito ng mga pioneering members nito are fraternity members at saka yung mga iba-ibang tao na talagang gusto lang tumulong sa varsity. Nagiging incidental na fraternity members sila. So iba-iba sila ngayon, no? So when they decided na nag-usap kami na
Coach Bo, pwede bang tulungan mo itong after nung Ateneo stint ko, tulungan mo itong ating programa, paano ba natin mapapalago ito, no? So, nung nagbigay ako ng opinion, ano naman sila, ang kagandahan kasi is nagprograma eh. Hindi na isang fraternity, hindi na isang organization lamang ang nagma-manage ng team. So, iba-iba, napakarami. So, in fact, kaya nila nagugustuhan yan at kaya napakarami nang gustong tumulong kasi nararamdaman nila na it's not about one organization or one fraternity managing it. No? It becomes inclusive for anybody who is willing to help the program. Well, that's interesting dahil the more inclusive the program is, the better. Mas maraming ang success rate ay napakataas. And talk about success rate. You've been very successful lately, Coach Bo, sa pagkuha ng mga players. Nababalita na nga yung listahan ng mga na-recruit ninyo for the future and the upcoming season. And we go down the list. There's Carl Tamayo and of course Jerry Abadiano ng UNU na pinakamaingay ang announcement na pagdating. But more than that, you got Joel Cagulangan, andyan si RC Kalimag, and many others, no? Including a couple of Phil-Canadian players. Coach, ang una kong tanong, ilan sa mga players na nakuha mo were really on your list nung ika nga nagpaplano kayo nito, no? For season 82. At sino naman ang mga players na hinabol mo na hindi mo nakuha? Yung mostly dito sa list na to kasi ang kaibahan kasi nito dito sa pro league at saka dito sa college, malalaman mo yung pipeline mo, di ba? Ito gagraduate na ito matatapos na ito, no? So alam mo na halimbawa si Bright Acueti wala na siya next year, so mag-iisip ako sino ba ang kapalit niya, and you know na ang kapalit niya is magkakaroon ng isang taon ng residency. So maghahanap kami ngayon na ito si Malik Dio from CEU, no? So when the time came na naging available siya, we tried to recruit him to be part of our program, and he agreed, no? Including CEU of course. So nag-transfer sa CEU. So meron na kaming kasunod ni Bright Acueti. So alam namin that Richie Rivero is going to be gone for next year, or even with Kobe, and eventually a year or two next season isa na lang ang magiging eligible namin. So pinapapasok na kayo namin yung mga new blood, no? So nandiyan na si RC Kalimag, nandiyan na yung si Maymay Cagulangan. So nandiyan na ngayon. Etong huli itong si Carl at saka si Jerry Abadiano. Alam naman natin na nandyan sila lahat, including actually si Kevin Kiambao ng Lasal na napunta sa Lasal. Nandyan talaga yan sa radar, but we all knew na syempre pupunta naman talaga ng NU yan supposedly, no? But there came an opening when I heard na si Kevin was already in Lasal. So I knew na baka pwedeng makumbinsi din namin yung naiiwan na dalawa na maging part din ng programa namin. And were you surprised na tinanggap ni Carl at ni Jerry ang alok ninyo to play for the Fighting Maroons? Well, surprised una because they were available. Pangalawa, hindi naman because it wasn't as hard para kay Carl because he has an aunt na yung nagpapalaki sa kanya at nagpapaaral na alumna ng UP, no? So katulong niya sa pagre-recruit din sa kanya at pagkukumbinsi, you know? And Jerry, syempre, we told him that ang programa namin is long term. Alam niyang wala kaming point guard or shooting guard in the future. So they saw the opportunity to play for our program. Alam mo, dati nga daw, ang tawag sa inyo, di ba, yung mga scholar ng bayan, isko. Ngayon daw yung isko, ang ibig sabihin daw nun, scorer eh. Dahil ang mga nakuha mo talagang pambihirang mga manlalaro. And obviously, Carl Tamayo is highly touted. He is a member of the national team. He was an MVP. Alam din natin, si Joel was an NCAA Juniors MVP. And you've got a couple of Phil-Canadians, si Antonio Eusebio at si Ethan Kirkness, no? Of course, one guy from Xavier, si Miguel Tan.
Among all of these players na nakuha mo, Coach Bo, who do you think is the most ready for the Collegiate League? Etong dalawa, Kom. Etong dalawang galing ng NU Bullpups, because as I said, they have the experience, and championship experience, at nakalaro namin ito sila, no? There were a lot of times na naglaro kami with NU high school team, at ang katawan nila handa na. But syempre, alam mo, it's just assumption eh. Assume lang natin na ready sila at ina-assume natin yung kanilang potential. But napakarami din naman ganyan na na pinag-uusapan. In the end naman, it will be all up to them kung how are they going to realize those potentials. No? But for me, my job as the head coach, as the head of the program, is to make sure the sustainability. Just to make sure that we will be competitive year in and year out. Yung meron ka lang tsansa palagi, yun lang ang gusto ko na alam mo, hindi yung katulad ng dati na alam mo na wala ka tsansa even in the Final Four. So alam mo ito ngayon, magkaroon ka man ng any given year, alam mong may chance ka to be in the Final Four. Na alam mo, nasabi mo na in one of your interviews na nag-turnover lang kayo dahil ang dami ring nag-graduate, kaya marami rin dapat pumasok, no? So, but how do you look at your team now? Anong assessment mo? Tingin mo ba mas malakas ngayon ang UP? Given na marami kang veterano who are coming back. Of course, the Deliano brothers are not going to be there. Pero still, you've got Kobe and you've got Richie and Bright, the pillars of your finals run last year. So, sa tingin mo ba, mas maganda ang team mo this year? Oo naman ko. Ako modesty aside, I'm very excited about the prospects for our team, no? And that's very important as parang leader ka ng team mo to be excited about it, no? Una, etong kung kailan man mangyayari itong season na to, alam mo na meron ka pa ring ilalaban, going to the next season, alam mo that youth is coming in, a new blood is coming in. So alam mo na exciting ulit eh. So that's the beauty of seeing it in our way, na hindi lang mangyayari yung without sabi mo nga, without the right program, Kasi hindi ka naman pupuntahan kung alam nilang wala kang kinabukasan eh. And that was our experience before, Who's going to go to our UP program probably 7 years ago, 8 years ago? Sino ba nang mag-iisip na gusto mo? Kung gusto, ang pumupunta lang doon, yung talaga wala nang pupuntahan. Di ba? So, yan nga rin yung sinasabi ko, na if there were a lot of people saying, ang puro, ang pinakapuro na programa is dapat nagde-develop ka. Nako, sabi ko, tapos na kami dyan eh. Di ba? For 30 years, sabi ko, nagde-develop. Look what happened to us. Diba? And for those people, kaya ako nasabi na kailangan meron ka ring pondo at meron ka talagang sinatawag na tawag nito, na parang war chest. Kasi hindi ka makakatapat kung hindi ka rin magkakaroon ng magagandang training abroad, katulad ng ginagawa ng Ateneo o Lasal o kung sino man, di ba? Hindi ka rin makakakuha niyan kung hindi mo sila bibigyan ng maayos na pakiramdam na nakakakain sila ng maayos, di ba? O nakakabiyahe tayo ng domestic, di ba? So, lahat ng yan nangangailangan ng pera, di ba? So, yan yung sinasabi ko na pag wala ka niyan, titingin ka na lang doon. Dati, ang pinakamalayo namin pinupuntahan would be Los Baños or probably UP Baguio. Habang tinitingnan mo yung Ateneo, nasa Las Vegas, ang Lasal, nasa Chicago. Pagpasok mo ng Araneta ko, manginginig ka na eh. Diba? Ito, dito sa kahit ano sabihin mo, di ba? Well, alam mo, ako natutuwa na talagang finally, yung tawa yung word mo sustainable ang programa ng UP. And I think that is the key to any program dahil pwede yan, flash in the pan, 1 year, nandun ka, next year, wala ka na. So, I'm very happy for UP. And like I said, sana nga, tuloy-tuloy ang maging paglakas ng team because that really gives yung excitement and vibrancy ng UAAP. Coach Bo,
isa na lang ang ano ko kasi sabi ko nga kanina, ang UP Oblation nakadamit na ngayon dahil sa dami ng funding ninyo. Ang kulang na lang uli, yung UP Oblation may hawak na trophy para sa Yes. UAAP Championship. Oo. So yan ang ginagawa talaga namin para talaga magkaroon ng tsansa na gano'n, no? Kasi alam mo naman ko, napakatagal mo na sa basketball na hindi naman dinodrawing Hindi naman pinag-uusapan yung sabi mo, magcha-champion kami dahil malakas kami. Magcha-champion kami kasi meron kaming pera. Hindi. No? It has to happen na parang everything has to fall into place. Right. But before that happens, you have to position yourself to achieve that. Hindi mangyayari yan, natutunganga ka lang at sasabihin, sana. Hindi. You have to position yourself to be in the Final Four. When you're there, you have to position yourself to win in the finals. So yun yung palaging prinsipyo na pinaiiral namin. Hindi pwedeng uasa ka o hindi pwedeng mag-hope ka na lang. We have to be in that place to have that chance. Well, good luck, Coach Bo. I know that marami excited. Hopefully, we will have a restart kahit papano ng UAAP. Good luck sa UP Fighting Maroons. And congratulations sa lahat na nagawa mo para sa UP Fighting Maroons. Maraming salamat, Coach Bo. Thank you, Com. You're looking good. Thank you. Stay safe. Thank you. Alright, mga kaibigan, dyan po ang head coach ng UP Fighting Maroons. UP Fight, ika nga, Coach Bo Perasol. Alright, we'll take a quick break. Mag-news break lamang po kami sa aming pagbabalik, Paeng Nepomuceno sa Power and Play. Hatid sa inyo ng Big Boss Cement at ng Cherry Loam. Alright mga kaibigan, nagbabalik po ang Power and Play. Kamusta po sa lahat ng mga nakikinig sa atin all over the Philippines and of course yung mga nakatutok po via live stream all over the world. May mga kasama po tayong nanonood sa atin sa Saudi Arabia. Kamusta po kay Corazon Palad, si Ma'am Alicia Nuesca sa Tarlac at marami pa pong mga nakatutok. Mamaya babatiin natin kung may oras tayo. At this point mga kaibigan, we're very happy. Matagal ko nang gusto makausap itong ating susunod na magiging guest. He is the
bowling's greatest athlete of all time. I think the greatest bowler of all time, a 6-time world champion, and of course, a Filipino legend. Walang iba kundi, hindi niya kailangan ng maraming introduction. Paeng Nepomuceno sa Power and Play. Magandang umaga, Paeng. Good morning, Nolly. It's so good to Good see morning, you. everyone. Ang tagal na nating pinaplano to and finally I got you. You know, I'll tell you something. In 1976, when you won your first World Cup, and I don't remember this, nagsalita ka sa harapan ng mga mag-aaral sa Green Hills, sa LaSalle Green Hills. I was then a first-year high school student, and I saw you, and I was in awe. Talagang napamangha ako sa iyo at your age at that time. And of course, ngayon, looking at you, you have not aged. You still look the same way. How are you keeping so fit, Paeng? How do you do it? Anong sikreto? Well, I have a exercise regimen. I exercise with weights 3 to 4 times a week, and then completo, may cardio ako on the days that I don't do my weights. I know that you like biking kasi I see you around. I used to see you around in Makati biking. Do you still do a lot of I that? still do that, except these days, since naka-lockdown, naka-trainer yung ano ko dito, Oo, tama. yung road bike ko. But Oo. I do mountain biking with my son. That's our bonding. Pupunta kami sa trail dyan sa Libingan ng Bayani, Heroes Trail, Yeah. on weekends. Right. But these Oh. days, dito lang nakapatong sa trainer sa tabi ko. Oh. You know, talking about your And son, then your I children. have a set of adjustable dumbbells. Yeah, you're talking I about have 3 kids. Yeah. I have a son and 2 daughters. Okay, has any one of them followed your footsteps, Paeng? Meron ba nag-bowling? Well, my son tried it for a couple of years, pero masyadong mild sa kanya ang bowling eh. That's a good point, huh? Gusto niya yung mga aggressive sports like gusto niya ng these days surfing kasi sa Hawaii siya natapos mag-aral, Oh. and then nag-jiu-jitsu siya for a while. So different, totally ibang-iba yung mga hilig niya. Oh, very interesting kasi you would expect a legend like you na yung mga yapak mo isusundan ng anak mo, but again, it's good also to know that as a Kailangan parent, hilig hindi mo talaga. pinipilit. Oo, tama yan. Kailangan importante hilig ng bata. We tried it couple of years, pero nahilang siya. Every time tinuturuan ko, napapaligiran siya. Tsaka siyempre mahirap din naman ang bubuhati niyang ika nga burden knowing that he is the son of Paeng Nepomuceno. But let me go to you, Paeng. 133 titles in your career, which is a record sa Guinness Book of World Records. It is probably going to be unmatched, unsurpassed para mga record ni Jack Nicklaus in terms of the in PGA golf, in records, let's say, nila Michael Jordan in terms of basketball. What is the secret of your sustained success? Kasi ito, iba yung manalo ka ng 10, 15, pero 133 in separate decades, and the last one coming last 2011, you still won a championship. What is your the secret of that sustained success? Well, there's no secret, but I believe in willing to make changes, willing to reinvent yourself, and alam mo naman sa sports, technology yung kalaban mo if you want to be on an elite level. So you have to make changes. Kung, for example, I won my first World Cup at 19. If I was not willing to try other new techniques, then I would have been a one-time champion. So I would say the biggest factor is I was willing to reinvent myself over time, and I was okay to be not happy where I am and go to the next level every time something comes up. Kasi science din ng sports eh. You have to try different techniques, and things that work for you will not work sometime near future. So I guess that's the biggest factor, as willing to make changes in my whatever I was doing.
specifically, Paeng, no, what kind of changes when you talk about? Is this the technique that you use? And the technique and Yeah. the way you release the ball, because these days, bowling balls, what you buy is what's inside. Kung ano yung nagpapa-revs. During my time, it was the bowler doing all those techniques. But this time, like sa golf, mga bola nila goes farther. Sa Right. bowling naman, once you release it, maraming revolutions kaagad. So you have to make changes in your release. Siguro Yeah. kung dati mas malakas ka magpaikot, now you have to be tamer, and then you have to control it, be more accurate. Oh, Since very the interesting. ball's hook bigger now, Oh, may automatic hook ngayon. You don't have to have good hands to do that. Nakakatulong yung basta marunong ka mag-release ng bolang and of the course, proper ano way. yun, menos injury din dahil syempre natutulungan ka na ng Yeah, technology. like when I started, bowling balls were made of rubber, then naging polyester, then naging urethane. Ngayon, naging particle reactive urethane. Wow. Bowling balls these days may tackified feel sa labas na it grabs the lane more. Even the lane surface has changed. Nung araw, wood yan eh. Now it's synthetic. Even the Okay. way, ang challenge sa bowling is oiling. Parang printer na yan eh. Each and Oh. every inch, the oil of the length of the oiling nadidictate na. Okay, aside from the technical aspect of it, the physical preparation obviously na ginagawa mo, I know that bowling is also about, kasi wala kang kalaban, just like golf. I play golf. I used to bowl, but I wasn't good. But obviously ang kalaban mo is yourself eh. And when Yes. you play against yourself, there is that mental factor, the preparation mentally. You know, we've seen Tiger Woods prepare. How he has said that he prepares mentally. Ikaw, Paeng, how did you prepare mentally, and what gave you that toughness mentally to compete? Well, I've always believed that in sports, there are two games being played. One, the actual physical game, and the next one is in your mind. I always believe that in all sports, the better athlete is the one who has a stronger mental game. And I was one of the first athletes that believed in mentally training yourself. I did visualization exercises. I did prior to my actual going to the lanes. I did affirmations to myself, and all the mental tools that I where I was aware of, I put it in practice, like visualization, affirmation, and performing in your mind, and even making changes of your technique in your mind. I did that. I would sit quietly and visualize the way I want the event to happen, and the subconscious mind does not know what is real and real. Nangyayari na lang, magugulat ka. And I believe that when I was teenager pa lang. My dad taught me the techniques kasi napansin niya nung 70s, bakit ang gagaling ng Eastern countries nung araw? May mental training sila. So we adapted that from as we progressed. You know, that's We were one of interesting. the early ones that believed in mental training. Kasi a lot of coaches these days don't give much importance to that part of the sports technique. Alam mo, that's very interesting because in golf, you have to shape your shot and you have to see the shot, no? And I guess now yung sinasabi mo, ganun din definitely sa bowling. And even at that early age, you were already doing that. Yeah, not only golf, not only bowling. Ang pinakakalaban mo actually in any sport is sarili mo. The moment na pumasok kang, natawag natin, daga, kabog, nervyos, why in basketball, lapit-lapit, magmimiss ka, Mamimiss pa. clutch. Mental. Did you play any other sport, Paeng, when you started bowling? I played golf. I discovered bowling
through golf. Nasa Baguio kami, umulan ng malakas. It started to rain hard. We looked for shelter, Mile High Bowling Center. Mile High, yes. So, And then, hindi na namin mapagpatuloy yung golf. I asked my dad ano yung laro na yun. Teen boys pa dun sa Mile High eh. Malalaking bola na bowling. So, sinubukan. And I liked it kasi every Saturday, pagbaba namin from Manila, may junior league. Eh sa golf, puro matatanda at that time mga kalaro ko eh. So nagustuhan ko yung junior league sa Coronado Lanes every Saturday. May parang 3-month team doon. nakakatuwa, no? Because, kumbaga, happenstance, parang by chance nangyari yung bowling sa buhay mo. Very Yes. quickly, just as footnote, were you a good golfer? Are you a good golfer? I was a better bowler by far than a golfer. Hindi ako mahirap manalo ng mga age group nun sa golf sa Yung panahon na yun. Intramuros, yung may mga age group nung araw sa Muni Golf sa Intramuros. When you talk about winnings, alam naman, sabi ko nga, ang dami mong titles na napanalunan. You're a 6-time world champion. You had 4 different World Cups. What among all of these victories were most special to you? Paeng? Well, all of it special. Yung unang World Cup, pinakabata, I was 19. Yung pangalawa, I wanted to prove na hindi tsamba. So I became the first 2-time winner. Hanggang ngayon, pinakamarami sa World Cup is 2 times lang nanalo. The 3rd time, special kasi naitala ako sa Guinness Book of World Records na world champion sa iba-ibang dekada. 70s, 80s, 90s, hanggang 1999. Yung pang-apat, icing na lang yun. Walang talagang ng World Cup. 100 countries, 4 times. Wow. Ang Do you bowling miss? World Cup has the most in terms of participating countries eh. Oo nga. Lumalampas 100. Well, that's because wala ang bowling sa Olympics. And are you surprised na hanggang ngayon ang bowling is not yet in the Olympics? 1988, Arian Sardegna won a gold medal in a demonstration Yes. sport. And Yes. up to now, more than 20 years later, wala pa rin ang bowling sa Olympics? Well, I'm not surprised. Kaya siguro, tiyaga lang. Golf recently lang eh. Siguro, 2 Olympics ago lang na tanggap ang golf. Tennis, siguro, 88 yata nag-debut. Oo So nga. sana, hopefully soon, we're Yeah, well, working on it. Yeah, you're an ambassador of bowling. You were named by the United States Bowling Congress. You are yes. also named by the IOC as you were an awardee of the President's Trophy, the highest ever given by the IOC. Ito ba Yeah, part of your platform that you're trying to push for bowling to be part of the Olympics? Yes, for USBC, United States Bowling Congress, I help them out by doing certification courses around the world for coaches to become coaches. Iba-ibang level yun. Level 1, bronze, silver, and then gold level. So, yan ang ginagawa ko when I'm not busy. I Alright. certify coaches to become Nice. coaches Ah. para magawa nilang hanap buhay yung pagka-coach. Obviously, ngayon, Paeng, hindi ka na masyadong lumalaban. You still play, but I hindi na still masyado. play, but Do you miss hindi it? na Do you miss competitive bowling, Paeng? well, yes, of course, I miss competitive bowling, but I still bowl here in the region lang. I don't really. Well, last year I almost represented the Bowling World Cup. Oo nga, oo nga. 62. Oo nga. I came in second. Oh. Out of, for the heck of it, sumali lang ako. Kasi may elimination siya eh. National finals, no? 2 weeks before, sabi ko, sali kaya ako. And then, nag-second place pa ako dito sa Philippines. Wala ba kayong pinaplanong parang sa golf senior tour? Di ba sa golf may senior tour? Wala We bang have a ganyan sa senior tour, bowling? yeah. Meron. But Yeah. that's not something that you're interested in. Well, to be competitive, kailangan Mga dedication bata. talaga eh. Saka mga bata kalaban. Hindi,
you should be practicing like what you did before, 3 to That's 4 right. times, That's right. 3 to 4 hours, even in being a senior. Oo. Competitive na ng senior tour. Oo. Well, okay, let's talk about a little bit about what's happening in the industry now of bowling. Alam natin na because of the Okay. MECQ, maraming mga sports facilities ay hindi pa pwede na paglaruan. Kanina kasama ko nga si Oo Tony nga. Lechion. How has the pandemic affected the sport and the business of bowling? Alam ko nasa business of bowling ka rin, Paeng. So you run a lot of Yes. bowling centers. How has this affected your business as well as the sport? Well, we have been very much affected. We've been closed since March 15, and most of the bowling centers are in the mall. So, unang problema yon. But I've been lobbying that bowling is a non-contact sport, and we can observe all the protocols. Even we have already submitted how, if we'll open, we'll be observing safety and healthy protocols, like we can distance each and every bowler and how to make their seating arrangement kahit na one person per lane lang, malalaki naman ang bowling center. So Right. technically, and then we can sanitize the whole place Ang each sabi and nga every ng time. Ang sabi nga ng USBC, I think part of the new protocols that they're pushing, an entire tournament or an entire competition it will be played in one lane. Yun ang nabasa ko, no? And then of course they're Yes, already allowing and then- the use of isopropyl alcohol to clean your ball, which was not Yes. allowed before, no? Is that something Yes. also na i-recommenda nyo na sa Yes, sa we did. IATF? We submitted all of those, and even seating arrangement. Let's say pagtira mo on one lane, you will go to the next seat with distancing. Oo. And then even bowling balls, it should be cleaned every time you execute. And then, of course, it helps if you bring your own bowling ball, or if you use a house ball. Cleaning solutions should be readily available. Sabi nga nila, pati daw yung shoe rental, baka dapat wala ng shoe rental sa mga bowling centers for the public, yung mga ginagamit ng mga weekend na maglalaro. As part of the Even new before the normal. pandemic, the shoes were sanitized naman eh. So I don't think that's a problem. Yeah, it would be good if you have your own bowling shoes. But Well, if not, we guarantee that it's sanitized alam natin na, every time. well, there's the popularity of Since bowling. non-contact sport, dapat I think in Cebu they allow bowling already. I saw a that's couple good. of That's good. That's good. images, some people playing there. Alam mo So ba I think malapit na. hindi natin matatanggi na yung golden era of bowling was during your time, no? Kayo nila Bongku, nila Lita De La Rosa, Yes. nila Senator Tito Soto, who's part of the Philippine Bowling Federation now. And one of the comments that Tito Sen said was that medyo mahal daw ngayon mag-bowling. Hindi kagaya nung panahon ninyo, 2 piso lang. Ngayon, maglalaro ng bowling per game, medyo mahal. That's why It's yung about popularity 100, ng yeah. sport medyo naapektuhan. Do you agree with this? And what is the PBF doing about this? Well, we're lobbying that lanes in Rizal Memorial be fixed so the bowlers can play there. Kasi matagal there are 14 lanes there. Only 6 are working. So sana maayos yun. But as a sport, we're one of the cheapest around the world. It's only 100 pesos a game. So sure, you have to put out money to play it, but it's not that expensive. Okay. Of course, we saw what happened in the Southeast Asian Games, and let me talk about your hat now as a
as a head national coach ng ating team. We had our challenges back in December, and not as you had wanted it, I suppose, no? Ano sa tingin mo ang problema ngayon with our current crop of bowlers? Or malas lang ba nung panahon ng SEA Games? Well, actually, retired na ako sa coaching sa RP team. No? I'm more of an advisor these days. Siguro breaks lang nangyari doon. Everyone bowled well naman eh. It's just a matter of more exposure and more support siguro. How are you supporting the grassroots program, Paeng? Well, we have youth trainings in each and every association of every bowling center has an association, and every weekend there are youth bowling programs all around Metro Manila and in the provinces that have bowling. So we have certified coaches that teach the youth, whoever wants to learn it. That's interesting. Kasi, And alam mo, then on Mondays, for 4 years now, I've been teaching in UP bowling. PE teacher ako for 3 loads. 10 to, Wow. yan ang giving back ko rin. 10 to 12, 12 to 2, 2 to 4 every Monday, except na putol na ngayon. Oo. But I'm still a professor of UP on Mondays. That's my giving back. I'm sure ang daming naka-enroll sa klase mo, Paeng. Oo nga, sabi lang, record after online enrollment, 2 minutes is closed because I can only take 40 students per batch. Oo. Percent. And so I teach about 120 on Mondays. 120 My goodness. Ang dami. Ang dami naman. That's good. You know, again, it's laudable, nakakahanga-hanga yung ginagawa mo. And, you know, that's why I want to go to my last 2 questions here, Paeng, is, first of all, ano bang payo mo sa mga atleta? Lalo-lalo na sa mga bowlers. In terms of longevity, yung pagtagal sa sport, hindi lang yung flash in the pan, hindi lang yung sandali lamang. Pero yung kagaya na nagawa mo, 4 decades, almost 5, that you've done this for the country. Well, I believe in cross-training, unang-una. Ako, one of the early ones that believed in cross-training kasi nung araw, kala nila your muscles will stiffen if you did weights or if you did road work, running, mapapagod ka daw. But I believed otherwise. So number 1, cross-training. Ngayon, pangkaraniwan na lang may cross-training for every sport. 2, dedication. 3, willing to make sacrifices and work hard at it. Nobody's born to be a champion. And disciplina. Disciplina of the mind and body. And of course, prayers help. That's a complete package in terms of advice. Talagang, I think that's something that many young athletes can learn from. But before I let you go, Paeng, we remember you as the greatest bowler of all time. You have all of the awards na pwede nang makuha pagdating sa bowling. You are a Hall of Famer. You are an IOC Extraordinary Ambassador. But at the end of the day, when you look back and when you rest, ano ang gusto mong legacy na iiwan ni Paeng Nepomuceno? Simple na lang. Siguro Paeng, Filipino athlete who loved playing for the Philippine flag, the glory of God, and all glory given honors to our Lord. And that's the best way to end this interview. Paeng, thank you so much for your time today, and we certainly hope My pleasure. na makita ka namin ulit. And stay safe, stay fit, and always be a model to everyone. Maraming salamat sa iyo. Stay safe. Maraming salamat din. Yan po mga kaibigan ang the legendary, the Hall of Famer, the greatest bowler of all time, si Paeng Nepomuceno. Wow, talaga namang medyo matagal-tagal na nating gusto siyang makausap at finally we had an opportunity to do that. Very wise words from a man who is so accomplished and up to now so humble, so simple, and yet
ika nga may laman ang mga sinasabi. Again, gusto natin po magpasalamat sa lahat ng mga nakasama natin ngayong araw pong ito. Lahat po ng mga nanood, lalong-lalo na mga fans. Gusto kong kamustahin po si Ara Barido, si June Posas, si Chavs Chavez, si Joy Abaha, nanonood din. Si Ephraim Gatchalian, sabi niya, good morning. Pa-shoutout po ang fan of PBA, Malolos, Bulacan. Magandang umaga po sa inyo lahat dyan. At lahat po ng ating mga naging guests ngayong araw pong ito. Sana po marami kayong natutunan. Again, tinututukan natin ang PGA Championship. Lumalamang si Hao Tong Lee at si Jason Day nandyan din po at si Tommy Fleetwood. Kaya manood po kayo ng PGA Championship. Mga kaibigan, again, dumadami po ang kaso. Sabi nga ni Dr. Tony Leachons, mag-ingat po tayo. This is a very unpredictable virus. Stay home kung kaya naman nating iwasang lumabas. So again po mga kaibigan, maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Lagi natin sinasabi pag Sabado, bawal ang masungit. At sa lahat po ng ating gawain, ad maiorem Dei gloriam, all for the greater glory of God. Happy Sports Weekend mga kapatid!